Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Rocky Tirong Master. And panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo mga kamaster, no? So for today's video pala mga kamaster is i-house tour ko kayo dito sa planeta namin, no? So bago po ako mag-house tour mga kamaster is nais ko muna pasalamatan si Ate Cha dahil siya po yung nagtulong sa akin para ma-reach ko yung 1K subscribers. And malapit na rin po ako ma-monetize mga kamaster kasi mag-a-apply na ako ng monetization sa YouTube para maging partner na ako ng YouTube, no? So shout out nga pala kay Ate Charing kasi tinulungan niya ako ma-reach yung 1K subscriber. At kay Marinong Homeboy, shout out din kay Marinong Homeboy kasi nandyan talaga si Marinong Homeboy, no, para suportahan ako sa aking journey. At sa lahat po nang nag-subscribe sa aking YouTube channel at sa lahat po nang sumuporta is maraming salamat po sa inyong lahat kasi na-reach ko na yung 1K subscriber. Grabe po yung pasalamat ko sa inyong mga kamaster, no? Kasi kahit ganito lang yung yung mga vlog ko, di kayo nagsawang suportahan si Rocky Tirong Master, no? So at sana po hopefully sa mga coming na vlog ko pa is suportahan niyo pa rin ako mga kamaster. So ayun po. So mag-house tour ako ngayon dito sa amin, papakita ko kung ano yung buhay ni Rocky Tirong Master, no? So ayun, so let's go. Yes, ayun po mga kamaster, no? So unang-una sa lahat pala is maraming salamat kay Ate Charing at kay Marinong Homeboy dahil sinuportahan talaga nila ako sa aking journey to become a YouTuber, no? So ngayong araw mga kamaster is mag-house tour tayo. Ipapasyal ko kayo dito sa aming bahay kung ano yung buhay ni Rocky Tirong Master. So let's go. So ito mga kamaster, ito yung yung bahay kubo na ginawa ko, pero hindi pa siya natapos kasi nagkulang kami sa budget pambili ng mga kahoy. Kaya yan pa yung yan di pa natapos siya. Tapos dito is pag ganyan yung yung zero niya, di pa siya natapos. Yung bahay kubo. So dito naman mga kamaster, ito yung bahay namin, ito. Yan yung bahay namin. Di pa siya natapos mga kamaster, wala pa siyang pintura. Tapos ito mga kamaster, ito talaga yung pinaka-importante sa lahat kasi kung wala kang connection is di ka talaga makapag-upload kasi mahina yung signal dito sa amin. So ito pala is meron kaming dito piso wifi, no? Ito yung piso wifi namin. Kaya po nakapunta ako doon kina Ate Cha kasi kami yung naglagay ng internet connection kay Ate Cha sa PLDT, no? Yan. So ito meron tayong piso wifi. Tapos ito yung munting tindahan ng aking mama, kunting pagkakitaan. Tindahan na sari-sari. Tapos kung gusto niyo uminom ng tuba, ayan, meron din kaming bintang tuba dito. Ayan. Ito yung munting negosyo ng mama ko, kunting negosyo. So dito naman tayo sa loob. Pasok tayo dito sa loob. Yan. Yan, so yan yung bahay namin mga master. Yan, meron kaming refrigerator. Ano to mga master? Lang to, utang. Kasi tawag, credit siya mga master, bagaya nagkaroon din kami ng ganito. Tapos meron kaming TV utang din to. Siya? Inutang ng papa ko sa Wilcris siguro. Yan, no? So, hindi pa siya napuli, hindi pa siya nabayaran. Baka sabihin nyo, mapira ako kasi meron kaming TV tapos meron puro utang lang to mga kamaster, no? Wala tayong pang-cash kaya utang-utang lang muna. So dito naman tayo. Yan, ito yung bahay namin, maliit lang siya. Yan. Ito, hindi pa natapos mga kamaster. Kailangan pa siyang i-repair. Tapusin talaga siya. Ito naman is, ito yung lumang TV namin. Yan. Pero gumagana pa to siya mga master, no? Gumagana pa siya. Hindi lang ginagamit kasi mayroon na kaming bagong TV. Yan. So dito, ito yung namin dito. Yung kainan. Yan, meron kaming lababo. Yan, marami pang mga plato hindi naugasan, no? Meron kaming lababo. Tapos dito kami kumakain. Kami lahat. Ito kami kumakain. Tapos, ito, hindi ko pa naligpit mga kamaster. Dito ako natutulog mga kamaster. Yan, dito ako natutulog. Dito sa may tindahan, no? Pakita mo dito man. Yan yung tindahan. Tapos dito ako natutulog. Dito, hindi pa naligpit, oh.
Grabe ang kalat ng bahay mga kamaster. So, pasensya na kayo kasi di talaga ako marunong maglinis, pero try natin maglinis talaga. So, ayun. Yan, meron din ceiling fan. So, ayun, dito ako natutulog ngayon. So dito naman tayo. Maliit lang yung bahay namin mga kamaster. Kita naman yung sala, oh. Grabe yung maliit lang. Yan. Tapos dito tayo sa likod muna. Yan. Dito kami luluto. Yan. Ito yung ano namin, abuhan. Kung sa Bisaya pa, abuhan. Yan, dito kami nagluluto. Maganda talaga pag lutong kahoy yung pagkain kasi mas masarap talaga yung lutong kahoy. Nagaling talaga sa kahoy. Yan, ito yung sa likod namin, oh, ayan. Mataas yung pader. Yan. Tapos yung CR namin, ito. Yan. Di lang ipapakita mga kamaster kasi grabe, ang daming mga daming mga kwaknit dyan sa loob. Yan, dyan kami nagsi-CR, yan. So, balik tayo dito sa loob. Ito naman, kwarto ng papa at mama ko, yan. Ito. Grabe ang dilim, wala kasing ilaw dito. Dito man. Wala kasing ilaw dito mga kamaster, so kaya madilim siya. Din lang kami papasok mo. So ito yung kwarto ng mama at papa ko. Tapos dito sa kabila namang kwarto. Ito yung kwarto ng ate ko. Pag umuwi sila galing sa sa Cebu City, uuwi sila dito sila natutulog. So ngayon, hindi pa umuwi yung ate ko. So yung kapatid ko na lang yung babae, yung natutulog dito. Yan, meron pa siyang pang Valentine's kahapon. Happy Valentine's Day at Happy Valentine's Day pala sa inyong lahat. Pero meron siyang pang Valentine's. Yan, so ito yung kwarto, maliit lang siya mga master. Yan, tamang-tama lang sa So ayun. So sa pilain. Yan. So ayun po mga master. So nakita nyo na yung bahay ko. Hindi pa natapos. Yan, Tapos dyan, hindi pa natapos talaga. Kailangan pa talaga magpursige tayo para matapos natin yung bahay natin. Ayun po mga master. So nakita nyo na po yung bahay namin. So ngayon lang po ako nakapag-house tour sa aking bahay. Kasi alam nyo na busy talaga ako sa aking kunting pagkakitaan kasi nasa hotspot kasi ako nagtrabaho. Pinasok ako ng nung kakilala ko doon diyan sa sa lugar namin, pinasok niya ako doon sa paglalagay ng PLDT. So ayun po mga kamaster, So bago ko pa i-in yung video is panoorin po muna natin yung vlog ni Ate Cha, yung andun kami nag-connect ng internet connection niya. So ayun po mga master, panoorin po natin. So iano ko muna yung TV. Video vlog ni Ate Cha nung andun kami sa bahay nila, nag-connect ng internet. Yan. So ito pa lang TV namin mga kamaster is smart TV siya, Smart TV siya. So dito namin tinitingnan yung mga vlog ni Ate Cha tsaka sa mga Bukid Squad. Yan, naka-YouTube na siya mga master, Yan. Titingnan natin yung vlog ni Ate Cha nung nung nandun kami. Ayan, Ate Cha Ring TV. Ayan, So, kikita natin dito mga kamaster yung vlog niya. Hanapin muna natin. Ayan, connection is back after 2 months. Yan. Grabe talaga yung si Ate Cha mga kamaster. Oh. Nagkakatawa talaga si Ate Cha. Nalangin mukha ko. Ang tagal ko nung hindi nakaakit. Kasi nga... Andito pala si Lola. Ayan. Yan yung Lola ko mga kamaster. Ayan. Bagay-bagay na importante sa ating buhay. Nanood din sila kay Ate Cha. Siyempre, ang pag-install ng ating Wi-Fi connection time. Grabe talaga si Ate Cha. 2 months.
ay, ayan, nakaabot na rin dito ang namod kasi ako ng tidy habang Grabe mga kamaster, almost 2 months nung after bagyong audit. Ngayon pa lang na kabit namin ulit yung internet connection ni Ate Cha, no? So patuloy natin mga master. yung mga technicians. Ayan, nanood ako ng CNN cartoons. Grabe talaga si Ate Cha. Oh. So ayan po, and finally this is it. Sana ngayong araw ay natapos na talaga yung Oh. Diyan mga master, diyan banda mga kamaster yung ano, nakaug. nung pinakilala na ako ni Ate Cha, no? Yan, abangan natin. Sinabi ko na sila, please. At saka yun nga, mamaya naman tayo ipapakilala no, yung isang line, yung ano nila, yung Yan, ayan na yun mga kamaster, ayan na. lineman nila ay nag-vlog din pala at kamang-anak ni Marilyn Humboy. Yan. So later, Yan yung sinabi niya. makilala niyo siya. Okay? So see you later while waiting for them. Huwag na ako ng TV. Ayan mga master. And So, ito na yung part mga kamaster na nandito na kami, no, sa bahay nila. Yan. na po yung ating Yan yung part. introduction. And yes, yung sinasabi ko sa inyo kanina, it was a coincidence na I don't never know. Hindi ko po alam talaga na isa po pala sa lineman sa sa grupong ito is yun nga yung sinasabi ko na how should I say it? So, inisisip ko sa inyo kanina na kamag-anak pala siya ni Marilyn Humboy. So, walang iba kundi mamaya interview natin. Busy pa kasi. So, wag na. Ayan mga kamaster. Kasi nga, so this is the theme. Yan yung part mga kamaster na nag-ano na kami, So, ayun po. Yun yung ayan siya. Mamaya, Yan. in a closer look. Yan, ayan ko. Natin siya. Yung Kumakaway ako doon mga kamaster. Rakiterong Master. Nakita ko na siya once doon sa yung yung Na ano si Ate Cha? monthly gathering kami ng Kala ni Ate Cha kasama ako sa monthly gathering nila. Sa EJK to. Sa ano pala doon sa house blessing ni bahay ni Sir Jing. Sa house blessing pala sa bahay ni Jing Astor. So ayan, hopefully po yung nagdala ng wire ay so ayan po, before I Ayan, forget, please tulungan natin siya kasi nga malapit na po niyang maabot ang kanyang tagumpay to become a certified Yan. vlogger. So sana po mag-subscribe na po kayo mga kamaster. Ano na lang daw yung kulang? 40 plus na lang. So go kasi yung yung watch hours niya okay na po. So ang hinihintay niya para magiging certified na Yan si Lola. YouTuber siya is Yan, nanonood. subscribers na lang. So, yung Paborito niya si Ate Cha. Yung lola ko, paborito niya si Ate Cha. Don't forget, please visit his house. Yung name ng kanyang house is Rakiterong Master, R-A-K-A. What's the spelling daw? Ano yung spelling? R-A-K-T-I. Wrong. Rakiterong. T-I-R-O-N-G. Rakiterong Master. Ay, Ang ganda ni Ate Cha sa ano? Sa screen. Naghubog man. Hindi na ipakita na. Naong ni Ate Cha. So, ayun po, si Rakiterong Master. Sana po, pinuntahan niya po sa akin. Research mo rin. Become a YouTube. Yan, di ba? Parang si Marinong Mumboy din. Then po, thank you so much at kasama siya sa grupong nagtatapo ng aming wifi dito. At yes, and nakilala ko sila because of Nanay Gloria. Kasi wala akong kakilala talaga na naghintay lang ako na yung sa mga kapitbahay. Simple lang po yung bahay namin mga kamaster, no? Ayan, no? Yan. Ma-connect or Yan yung tindahan namin. yung kanilang wifi connection for almost 2 months. Dito ko pinapanood yung mga video ni Ate Cha. Tsaka yung pamilya ko, dito namin pinapanood. So, ayan. Talagang supporter ko talaga kami kay Ate Cha, no? Nung una pa talaga. Kasi nga, sinabi ko kayo, pasensya na, hindi pa ako nakapagbisita sa bahay mo. Asan mo sa Rakiterong Master Dong? Or is Rakiterong Master is bestie. And so, ayan po, supportahan po natin si Rakiterong Master, no, para maabot niya ang inaasam-asam din niyang tagumpay na magiging successful din sa kanyang pag-YouTube. So, once again, si Rakiterong Master ay kamag-anak ni Marinong Humboy. Kaya pala, Ayan, shout out kay Marinong Homeboy. Shout out. wala pa akong ligo. Hinihintay ko lang na matapos at saka mawala yung
may tubig kasi wala pa kasing tubig. So, yeah, mamaya hintayin natin if sana po matapos or matap na itong ating connection. Ali dong. Yan yung part mga master, nagpakita lang ano. Para siyang kapatid ni Marinong Homboy, o di ba? Para siyang bunsong kapatid ni Marinong. Kasi mas Marinong Homboy yung bayot, na? Marites, intriga ba? Bayot ba daw si Marinong Homboy mga kamaster? Yun na po. Supportan po natin si Rakitero Master, yung kanyang YouTube channel. Ayan. Alam ko support. Salamat sa support mga kamaster, no? Alam niyo naman na talagang sa trabaho namin kailangan talagang Makapal ang mukha. makapal ang mukha. Oo, tapos yung bahay ng sister-in-law ko na asawa ng kapatid ko, kasi yung sister-in-law ko yung yung kapatid ni Marinong Homboy na babae ay napangasawa ng kapatid ko, and then sila yung Kami yung nagtrabaho sa ate ni Marinong Homboy sa bahay nila. Yung parang modern native house. Ang ganda ng bahay ng kapatid ko. Ang ganda. So ito yung labas ng aming bahay mga master, no? Yan. Yan yung labas ng aming bahay. Yeah. So ayun, kulang lang daw ng 40. Yan yung Na ano, bahay kubo na ginawa ko, hindi pa natapos. Yan. So ito, pag may nakita kayong ganito mga kamaster na kahoy malalaki, so yung trabaho niya ibig sabihin nandyan banda yung bahay namin, no? Ayan. Yan yung kahoy, kasi itong kahoy na to is makikita dun sa kalsada. Yung kahoy na yan. Siya yung leader. Tapos Yan. sila mga lineman, mga Siya, no? technician. Dito mga cute, baka dyan. Mga hindi namin nag-bubuhay. Hindi natin yan. Pakita yung nangita. Tama yung ma. So yan po, once again, maraming salamat sa inyo dong na tawag doon, sa pamagitan po niya na Gloria, yung may-ari ng internet, may internet kasi sila dun sa baba. So napasalik na rin ako. Yan na yun po mga kamaster, no? So dito po nagtatapos ang ating house tour sa aming planeta. So at sa lahat po ng nagsumuporta kay Rakiterong Master, maraming salamat po sa inyong lahat mga kamaster. Appreciate ko talaga yung pagsuporta nyo sa akin at patuloy na pagsuporta po sa akin. Journey to become a vlogger, no? So at kay Atitsa saka kay Marinong Homboy, maraming salamat po sa inyong dalawa, kasi naging part na rin ako ng Bukid Squad. Kasi sinabi ni Atitsa sa akin na part na daw ako ng Bukid Squad. So maraming salamat talaga Atitsa, dahil tinanggap mo ako sa inyo sa ano mo, sa squad mo, no? So ayun po. Di ko talaga bibiguin si Atitsa. Magpupursige talaga ako mag-vlog. So ayun po. So dito po nagtatapos ang aking pag-house tour. So maraming salamat po sa inyong lahat. At sana patuloy niyo rin akong suportahan. So ayun po. So dito na po nagtatapos. Bye, no?